Gucci? Ha? 8 mo. Yun lang, maliit. Size 39. Ay, maliit sa akin. Maliit. Bakit maliit? Bakit ganon? Kayo na bahala dyan. Sayang ka. Sayang kaso sa Ito, umabot na nga tayo sa mga pambata. Dito marami pang maganda kasi minsan di napapansin yung mga sapatos dito. Ito may pula na Vans, ang ganda pa ng condition, pero hinahanap ko sana puti. Ito hanggang sa nakita ko itong Adidas Stan Smith na white and blue. Okay pa siya, medyo madumi nga lang eh. 280. Ito pwede to. Madilaw lang yung midsole. Paputiin natin. Restore natin. Ate, dito magbayad.